Mga pre, maganda umaga. Mayroon dito dinalang motor. Hard starting. Tapos may ngayong kanyang makina. Mga pre, ito nga pala ito si boss. Napanood niyo yung huling vlog natin sa Badya, kaya nag-chat sa atin at nag-message. Kaya ito na ngayon. Dinala niya gagawin natin. Mga pre, umpisa na natin yung paggagawa. Unahin muna natin yung hard starting. Bago na yung ingay. Ito pala mga pre, bagong gawa to. Ginawa to na ibang mekaniko, kaso mo hindi na patino, kaya ito dinala sa atin. Sana mapatino natin at titingnan natin kung anong nagiging problema. Titino yan. Sige pre, kalasin mo yung upuan, tangke, at umpisa na natin. Mga pre, nakalas na ni paring Ronald yung upuan at saka tangke at saka yung cover sa gilid. Mga pre, ito nga pala, pinalitan na nila ng bagong CDI. Local yung pinalit. Ngayon dala nung mayari yung stock na CDI, yung original, ibabalik natin yan. Mga pre, umpisa na natin. Palinisin nyo, palinis mo lang. Sabi ka lang. Mga pre, babalik natin yung upuan at ipakikik natin kay pare yung tingnan natin kung malakas ang kuryente kasi hard starting. Ito yung ginawa nila na hindi nila naayos. Pinalitan na ng CDI, ganun pa rin. Yan. Pre, kick mo nga. Muro lang naman pintura Titingnan natin mga pre, pagka hard starting, unang titingnan natin yung pasok ng kuryente. Game? Yeah, game. Wala. Laman mo kasi. Wala. Meron yan, kahit ano yan. Ay, meron. Okay, sige pa. Meron. Okay, sige. Lang, di ba? Dito mga pre sa ignition coil, no? Mahina yung pasok ng labas ng kuryente. Ngayon, re-recta tayo dito sa kanyang Ito yung galing mga pre sa CDI. Dapat pumuputok-putok to pag sinipa. Yeah. Okay, wala. Wala. Wala nga. Wala. Wala, Yeah. wala. Pagka ganito mga pre, meron lumalabas siyang mahina, kaya hindi niya mapaputok yung yung kuryente. Re-recta na tayo sa sa stator na tayo mga pre, re-recta. Yan. Sige pre, kalasin mo to. Yan. O pwede nga lang iluto, luluto ko yan. Ayan mga pre, nakalas na natin ngayon. Yung kulay red dito, papasukan lang natin ng wire at ikikis-kis natin. Titingnan natin kung malakas ba ang kuryente na lumalabas na galing stator papuntang CDI. Tingnan mo natin. Yan mga pre, kung nakikita nyo yung kulay red na wire, yung kanyang pinaka-pin, yung ipin, sinuotan lang natin ng wire at dito tayo magtitest kung malakas ang kuryente. Prewakan mo itong bandang dulo. Tapat mo sa dito Yan. Sige. Sipa. Sipa. Yan. Anong ground yan? Meron. Malayo naman. Yeah. Sige. Yung pinakadulo lang pre. Yan. Yan. Sige. Ayan. Up. Ayan mga pre. Walang lumalabas kaya hard starting to. Ngayon mga pre, buksan na natin tong left side cover para mabuksan natin magneto para makita na natin yung problema. Sige pre, kalasin mo to. Hindi naman CDI pinapatay. Tutuloy mo yan. Yan mga pre, dandanan natin para hindi masira yung gasket. Yan. Kaya pinapatanggal natin kay paring Ronald. Ngayon mga pre, tatanggalin ko muna yung magneto Wala.
Okay, pre. Ako nang pupesto. Init. Yan mga pre, tanggalin natin itong kanyang primary coil. Initan lang natin para mahugot natin yung wire. Yan. Sa kabila naman. Hinihina ko niya. Hinihina. Medyo Sabi na, pag bimitaw niya kanya, nanganak mo kami. matagal mag-init yung ating panghinang mga pre. Yan. Natanggal na ngayon mga pre. Solid ang pagkawin. Yung ano mo dyan. Hina. Ngayon, tanggalin naman natin yung kanyang tornilyong screw. Pwede na. Mag-send ko na ulit. Ah, Pwedeng pakaluan send ulit? Oo, sa akin dalawang send eh. yan ito mga pre. Ito na yung nakalas natin. Ito napapansin nyo, nag-iiba na yung itsura niya dito sa ilalim. May mga bukol na. Yan o. Ang tanong, babalik ka ano? Mga pre, ito yung sira sa hard starting. Ngayon naman, kalasin natin yung pangibabaw para isang bilihan lang ng piyasa na mayari. Para isang lakaran lang. Yan. Bagamat hindi natin napandar, kakapain na lang natin yung sira. At kung ano yung mga naging sira. Dagan to rin nung pinabili. Ayan mga pre, kalasin natin itong kanyang CDI doon, pinabili. pangibabaw. Oo, hindi naman doon. Hindi pa na-check doon. Hindi naman na. Dalawa, mekaniko, humawak yan eh. Ay, kaya. Kontrahan nyo. May shop pa. Siya pa Hindi sa pagano. May ano pa, mga pesa pa sila ngayon. Hindi na pati no? Ay piyasa pantinda no. Oo. Kaya pag hindi niya napatino, ibalik mo na yung balik sa kanya. Posible. Hindi, isang one click lang yun eh. Dapat, kontimahin dito hindi ng gas. Ang una, mga pre, ang una natin i-check yung Ano yung CD agad niya? yung clearance ng ating, ayun, maluwag lang. Kung nakikita nyo yung kanyang timing chain, ayan o, lawlaw, kita nyo, ang laki ng clearance. Lang clear. Ngayon, titingnan muna natin tong yung kanyang tensioner, baka dito nagka-problema, tingnan natin. Paluin mo kaya bote sa ulo yan. Pero yung yung dilaw natin is malit na Hoy! Anong maliit? yung ating flat screw. Yan. Yan mga pre, Para mengay, no? titingnan natin dito kung papalo pa ha. Pag hindi pumalo, ibig sabihin dito may problema. Ayun. Pre, bagong palit ba ito ng Yung chain guide. chain guide? Itong timing chain. Hindi. Okay. Hindi nang idea. Teka, silipin ko muna. Ayan mga pre, lawlaw na. Bubuksan ko muna tong tensioner para makita natin ang problema. Buksan ko muna. Puti! We! Ang mga bearing nito hindi pinaltan. Hindi naman. Okay. Pero nung una, matining talaga to. Oo, mga ano yan. Pinon, ano yan. Yun nga lang, hard starting ang Ang problema niya. problema. Ngayon nadagdagan na kasama ng ingay. Bingay. Pinagawa mo lang nadagdagan pa. Tira ulo ka mo po. Umiingay pa tuloy. Dati pining ilalang humingi. Parang yung paggawa ng sigel, no? Pwede pa rin gamitin. Yeah, mga pre, hindi na natin babanggitin kung saan niya pinagawa para hindi naman nakakaano doon sa may shop. Basta pinagawa sa ito. Ito mga pre, napanood niyo lang yung vlog natin. Tapos nag-message sa akin kahapon, kaya ngayon. Bali, kung nakikita niyo mga pre, okay pa yung kanyang tensioner. Ang papalitan natin dito mga pre, bago kasi yung kanyang chain guide eh. Ang papalitan natin dito, chain or kadena, yun lang ang magiging problema nito. Para magiging, bumalik na siya sa dati niyang andar. At, tinunang andar. Yan. Kalasin natin to. Ayun muna. Chain. Pero yung pinakagawang bago. Okay, sa kabila. Okay. Yan mga pre, kalasin natin to. Up. Yan, okay. Tanggalin mo na yan, pre.
bago natin kalasin mga pre, itatiming na muna natin dahil yung kanyang letter T na sa baba, itataas natin. Yan. Yan mga pre, naka-timing na yan. Ngayon kalasin natin. Yan. Tapos ngayon kalasin natin tong tatlong tornilyong alin sa kanyang stator. Yan mga pre, kalasin natin. Hindi ka na. Hindi ka na. Parang yung sa na-upload ko rin video. Nakulong yung amo, yung aso yung linder na alis sa kulong. Parang may ibig sabihin ka. Nabalita, ano yung nabalita? Kagabi. Nakulong yung amo yung sa reckless, nakabangga. Hindi lang yung malis yung aso yung nandun ka mo, binantay. Yan, ganyan na yung nangyayari. Pag nawala si Utong, nandun pa rin yung susunod yan. Tamamang tao po. Sa cemetery sa libingan. Mauna pa kayo sa akin. Nasunod yun. Pero nakita mo yung aso, siya ano ba? Aso yung ano. Nasunod na. Sa YouTube. Tumatamba pa doon sa taon. Yan, natanggal natin mga pre. Nasunod. Ngayon naman tanggalin natin tong kanyang guide para mahugot natin yung kanyang Mga pre, para hindi tayo magtagal sa trabaho, lagyan natin ng basahan para sigurado tayo hindi mahulog. Bahala ka. Baka sulit ka. Dapat may magnet. Jabe. Pit. Nagpakita na naman yung ating small battery ball na katala mga pre. Maganda yung screw mo may kanto. Pagka ginimitan yata ng compact. Yan mga pre, pinukpok natin bagya para matanggalang. Ito na. Okay. Pirasong utak lang ginamit ko. Pirasong utak Pepe sa inyo, mabali pa yun. Tapos tanggal natin tong kanyang Makalalong. timing chain. Sabi, kung saan nung gagamitin, baka maubo. Aba. Yan. Pagka ganyan mga pre, hindi pa matatanggal yan, luwagan muna natin yung kanyang, yung isa lang mga pre, yung sa chain guide, yung gawing kanan lang. Luwagan lang natin to. Hindi pala luwagan mga pre, tanggalin. Malaglag, walang ba? Tapos sugutin natin. Yan. Lusot muna natin dito. Yung. Ay, lang papalitan. Hindi na pwede yan. Hindi na pa pwede ito. Yan mga pre, ito na yung papalitan natin. Yan. Ay, ano na. Yan mga pre, pinabili na natin yung mayari ng pyesa. Yan. At pagbalik nun, kakabitan natin lahat yan. Spaps Ronald. Spaps Rolye. Yan.